Welcome back to my YouTube channel. For today's video, I will show you kung paano ko ginawa itong aking pink makeup look. So, bakit nga ba pink? Wala lang, parang gusto ko lang mag-pink today mga sis. Kaya without further ado, let's get started! Okay, first, gagamit muna ako nitong Nivea Micellar Water Cleanser. Next, maglalagay naman ako nitong Eye White Aqua Moisturizer. So, hayaan lang muna natin siyang ma-absorb ng skin and grabe, ang bango talaga nitong Eye White Moisturizer. Gustong-gusto ko yung amoy niya. Next naman is maglalagay na ako ng primer gamit itong Quick FX Mattifying Primer. Ngayon naman is maglalagay na ako ng foundation and gamit ko itong NARS Natural Radiant Longwear Foundation. So paghahaluin ko yung shade na Stromboli at saka Gabi. So eto na sila, then mix ko lang sila. And gagamit ako ng stippling brush. Ang gamit ko is itong Bailey stippling brush para i-apply ang aking foundation. Ayan, as you can see, na-cover na niya yung face ko, pero konti pa lang yung product na nagamit ko. So, ilalagay ko na lang muna ito sa neck area. Next is maglalagay naman ako ng concealer gamit itong MAC Pro Longwear Concealer. So, yan mga sis, pag maglalagay kayo ng concealer, gagawa lang kayo ng pa-triangle shape hanggang dito sa my nose area. Then, i-blend nyo lang siya palabas. So, yan. Parang ganyan. Tapos, blend nyo lang siya. So, eto yung part na may concealer. Eto naman yung wala pang concealer. Next is, gagamit naman ako ng sponge para mas ma-blend yung pagkakalagay ng foundation at concealer. So, yan mga sis, sa pagbi-blend, gagamit lang tayo ng ganitong patting motion kasi pag kiniskis natin siya na madiin, may possibility na mabura or matanggal yung pagkakalagay natin ng foundation. So, ganito lang. Pat-pat lang mga sis. Next naman is isiset ko na yung aking foundation gamit itong Perfect Diary Loose Powder and ang aking shade is number 03. Pansin ko lang dito sa Perfect Diary, kahit konting-konti lang yung gamitin, na mamatify niya kaagad yung skin and nawawala na yung malagkit na pakiramdam and ang tagal niya bago mag-oil up. Next is gagamit naman ako na malinis na brush para matanggal yung excess loose powder. Start na tayo sa ating eyeshadow and ang first shade na gagamitin ko is itong Skip from Morphe James Charles palette. Ang next shade naman is etong Single. Next shade is Benny. So, ilalagay ko lang siya dun sa aking crease area.
lalagyan ko lang ulit siya ng concealer dito sa part na to para mag-create ng cut crease effect. So, ganito yung itsura niya mga sis pag nilagyan nyo siya ng concealer. Pero okay lang yun. Papatungan natin siya ng glitter eyeshadow. So, para dun sa glitter eyeshadow, gagamit ako nitong shade na Sister. Next is, maglalagay naman ako ng tungkil gamit itong Maybelline Hyper Sharp Eyeliner Pen. Para sa aking eyebrows, ang gagamitin ko is itong Sparkle Cosmetics Liquid Eyebrow. So, hindi ko natanda kung anong shade to, pero I think ito yung number 1. So, bago pala ako maglagay ng eyebrow gel, gagawa muna ako ng outline gamit itong Novo Eyebrow Pencil. So, yan mga sis, kung bago pa lang kayo sa paggamit ng eyebrow gel, mas okay na gumawa muna kayo ng outline kasi ang hirap niyang burahin pag nagkamali ka. So yan, nakapagawa na ako ng outline and ilalagay ko na yung eyebrow gel. Next is maglalagay na ako ng tight line gamit itong Maybelline Crayon Pen. So yun mga sis, naglalagay tayo ng tight line para makover yung gaps in between ng eyelashes natin. So papakita ko sa inyo yung difference. Ito yung may tight line, dito naman sa kabilang side yung wala pa. Diba parang mas solid yung dito sa part na nalagyan na ng tight line. Next is maglalagay na ako ng mascara gamit itong Maybelline Total Temptation Mascara. Next is maglalagay na ako ng falsies and ang gamit ko is itong Glad King para sa aking upper lashes and itong Taiwan lashes para sa aking lower lashes. Next, maglalagay na ako ng contour. Ang gamit ko is itong FS Cosmetics Contour Palette. Meron akong separate video kung paano mag-contour. Ilalagay ko sa description box below. Maglalagay naman ako ng blush on. Ipagmi-mix ko itong shade na Peaches at saka Floor Power from MAC. Next is highlighter. Ang gamit ko is itong Careline Front Seat. Para sa akin lipstick, ang gagamitin ko is itong NARS Power Matte Lip Pigment in the shade Walk This Way.
siya nitong lip gloss from Pinky's collection in number 04. 2,000 years later. Sana nagustuhan nyo ang video na to. You can try to recreate this look. Please don't forget to tag me on my Facebook. Madali lang ito mga sis, kayang-kaya nyo din to. Remember, practice makes perfect. Please comment down below kung meron kayong makeup look na gusto nyong ipagawa sa akin. At kung bago ka sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell below para updated ka sa mga susunod kong upload. Thank you for watching. Bye!